Hello mga kainday, it's me again, Inday Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Si Tanya. So ayan mga kainday, for today's video mga kainday, andito kami ngayon sa Hunasan. Manguha kami kinasundri mga kainday, kasama ko si Marisol Abdurrahman at saka si si Tanya mga kainday. So ayan ang mga kainday, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, ay ginoo ko, pag-subscribe na mo. Og sa wala pa katanaw sa kuan naka-click sa notification bell, please click the notification bell mga kainday kahit paano. Ayan. So ayan mga kainday, na adri si Marisol Abdurrahman. Nangina siya. Parang kainit. Hoy! Sinong kasama mo dyan? Ara siya. Huy! Nagbalon pag biskwit ng atay. Hi! Daghang kagkuha, Sol? Huy! Daghang kuan. Oo. Asan niya, Sol? Arang. Ipagsulong na ito na ng bato. Ha? Arang kainit. Dako kay gunas. Nanguan siya mga kainday na nanginhas. Sa daanon. Ibaligya daw niya mga kainday. Ibaligya niya kuan. Isa ka balde, 15 pesos. Ugma pa siya, kapuhol pa siya magkakuanan eh. At na siyang pandungan. Uy, ginoon ko kainit. Alam mo, di pa? Ayan mga kainday, manginhas ka. Ang kamot naman yan. Pikas. Kita na rin ang kamot sa video. Hagbong ha? Hagbong ka rin na. Bigyan yung kinasun. Manginhas na. Nakakuha na ko ukuan. Oh. Maro ko na yung panghambog. Duko taon mo. Ginoo ko. Parang naghanag si ihi. Way sod. Makapalit na mo ang nagkuan. Makapalit na mo pulburon. Yan mga kainday, nakakita ko og kinason nga ambot mo sa nga kinason. Dako kaayo, mura daw nagtuway, ingon pa ni Tanya, murag dagway, kinason. Ha, dako kaayo.
Nitabugok mga kainday. Parang ang mata oh. Kansiyaw. Sughanet kayo mo. Tanya, mataga ka dira ron ah. Nakakita si Tanya og 5. Ipakita ko niyang. 5 niyang. Gitaay na ang 5.